The Billionaire's Hidden Daughter, Part 10. Nagpatuloy si Amara sa pagtatrabaho sa kabila ng mga chismis na kumakalat sa pinapasukan. Matapos ang pagbisita na iyon ni Feliz, ay hindi niya na ito ulit nakita. Naghihintay si Amara sa waiting shed ng jeep na masasakyan pa uwi. Tila uulan pa dahil makulimlim ang kalangitan. Hindi niya kasabay umuwi ang kapatid na si Anton dahil mag-o-overtime daw ito. Habang naghihintay, ay tumigil sa kanyang harapan ang isang pamilyar na sasakyan. "Amara, get in!" sigaw sa kanya ni Angelo pagkababa ng salamin ng sasakyan, ngunit hindi niya na ito pinansin. Naglakad siya papalayo sa waiting shed upang iwasan ng lalaki, ngunit sadyang makulit si Angelo at sinundan pa din siya nito. "Amara, hey!" tawag pa ulit nito. "Pwede ba? Tantanan mo na ako, Angelo!" sigaw ni Amara pabalik. Alam niyang pinagtitinginan na sila ng mga tao dahil para silang mga tanga na nagsisigawan sa daan. "No, let's talk, babe. Come on." "Ayoko. Umalis ka na at huwag mo na akong kausapin kahit kailan." "Bibilang ako ng tatlo. Kapag hindi ka sumakay, bubuhatin na talaga kita." Sigaw ng lalaki, ngunit nagpatuloy lang si Amara sa paglalakad. Isa. Mas binilisan pa ni Amara ang paglalakad. Halos nabubunggo na niya ang mga taong nakakasalubong. Dalawa. Napatili si Amara nang bigla na lamang bumuhos ang ulan, pero hindi pa rin siya sumakay sa sasakyan ni Angelo. "Amara, ang tigas talaga ng ulo mo." Lumabas na si Angelo sa kanyang sasakyan. Walang pakialam kung mababasa na siya. Mabilis siyang lumapit kay Amara at wala nang nagawa ang babae kung hindi ang sumigaw nang binuhat siya ni Angelo na tila isang sako ng bigas. "Ah! Ano ba? Ibaba mo ako, Angelo!" sigaw ni Amara, ngunit hindi siya pinakinggan ng lalaki. Dinala siyang muli nito sa kanyang kondo. Pareho silang basa dahil sa ulan. Hindi pa rin nawawala ang inis niya dahil sa ginawa ni Angelo. Tumayo lamang siya sa tapat ng pintuan at hindi pumapasok sa loob. Nakakross din ang mga braso niya sa kanyang dibdib. "Get in, Amara." Sagot ni Angelo, ngunit inirapan lamang siya ng lalaki. Tila nawawala na din ng pasensya ang lalaki at napabuntong hininga pa ito. "Pumasok ka na nang makapagpalit ka ng damit, Amara. I can see your bra from here. By the way, seems like they got bigger." Sabi ni Angelo at saka siya binigyan ng nakakalokong tingin. Nakaputing polo shirt at pantalon lang kasi ang babae, kaya naman bumabakat ang suot nitong bra, lalo na't basang-basa ang kanyang suot. Halos manlaki ang mata ni Amara dahil sa sinabi ng lalaki, kaya naman hinampas-hampas niya ito sa braso. "Ang bastos-bastos mong lalaki ka! Bakit mo ako tinitignan, ha? Bastos!" Ngunit tila baliwala lang iyon kay Angelo at patuloy lang sa pagtawa. Sinamantala din ni Angelo ang pagkakataong iyon na hilahin si Amara papasok ng condo unit. Inabutan ni Angelo si Amara ng damit na pamalit. T-shirt ito ni Angelo, kaya naman umabot ito halos sa kanyang hita dahil malaki ito sa kanya. Inabutan din siya ni Angelo ng boxer shorts. Lumabas si Amara sa kwarto matapos makapagpalit ng damit. Umupo siya sa sofa dahil hindi naman niya alam kung anong ginagawa niya dito kasama ang lalaki. "Coffee?" rinig niyang sambit ni Angelo sabay lapag ng isang tasa ng kape sa lamesa. Patuloy ang malakas na pagbuhos ng ulan sa labas. Malamang ay aabutin siya ng dilim kung hihintayin niyang tumila ang ulan. "Babe," narinig niya ang namamaos na boses ni Angelo na sinubukang kunin ang atensyon niya. Sumimsim siya ng kape. Pagkatapos ay nilapag nitong muli ang tasa sa lamesa. "Angelo, bakit mo ba 'to ginagawa?" kalmadong tanong ni Amara sa lalaki. "Because I want you back, Amara. Hindi ba't nasabi ko na 'to sa'yo?" Pagak na napatawa si Amara dahil sa narinig. "Seryoso ka ba? Ha? Seryoso ka ba sa sinasabi mo? Balak mo ba talaga akong gawing kabit?" Matapang na tumingin si Amara sa mga mata ni Angelo. "May Feliz ka at may Chelsea ka pa, Angelo. Ayokong makasira ng pamilya."
pagpapatuloy pa ni Amara. What the hell are you saying, Amara? Tila lito pa rin sa sinasabi ng babae sa kanya. Hindi mo ba naiintindihan, Angelo? May pamilya ka na, kaya kahit mahal mo ako, hindi na pwede. Hindi na napigilan ni Amara ang maiyak, kaya naman naalarma si Angelo at lumapit sa kanya. That is why you're avoiding me, huh? Bulong ni Angelo. I am not married with Felice, if that is what you're thinking. Napaangat si Amara ng tingin kay Angelo at naguguluhan. Pinunasan ni Angelo ang mga luha ni Amara gamit ang hinalaki sa kahinawakan ng kamay nito. Hindi na tuloy ang kasal namin ni Felice. Pareho naming desisyon yun. Chelsea is not mine. Mas lalong naguluhan si Amara dahil sa sinabi ni Angelo. Paano? Bumuntong hininga si Angelo at saka hinalikan ang sentido ni Amara bago ito muling magsalita. Felice was pregnant with her long-time boyfriend when we got engaged. Actually, mga magulang lang namin ang may gusto na ipakasal kami. Of course, as always, for business sake. Pero pareho naming hindi gusto yun. She loved Chelsea's father very much. And I love you. Kaso, nung napagkasundoan namin na wag nang ituloy ang kasal, umalis ka na. Hinanap kita, Amara, kung saan-saan. Pero ang sabi sa akin ni Mama, sumama ka na daw sa ibang lalaki. Gulat na gulat si Amara. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hindi totoong sumama siya sa ibang lalaki. Gusto niyang depensahan ng sarili at sabihin si Angelo ang ama ni Angel, pero hindi niya nagawa. Pinapangunahan pa rin siya ng takot, lalo na at hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ni Angelo. Baka hindi matanggap ng pamilya niya si Angel. Hindi pa siya handang sabihin ang totoo sa lalaki. Pero okay lang, Amara. Okay lang sa akin kung may Angel ka na. Tatanggapin ko siya na parang totoo kong anak. Ganun kita kamahal, Amara. Bulong ni Angelo at saka sinakop ang kanyang labi at ginawaran siya ng mainit na halik.